Shoutout kay V. Cortez. Hi mga Beles! Hi mga Bibi! Hi Auntie V, ang tinitibok ng puso ni Kong TV. At syempre, tatawagin ko na rin Auntie si V kahit hindi niya ako kinugos. So, hi sa'yo dyan, Auntie! Ang tinitibok ng puso ni Kong. 君の虜になってしまえばきっと Ay! Syempre, Auntie V, natawag ko sa'yo. Kasi uncle din naman ang tawag ko kay Kong. Ang kulang sa buhay mo. Uncle na lang itatawag ko sa'yo, ha? Ang kailangan ni Auntie V sa buhay niya. 君の虜になってしまえばきっと So, first of all, congratulations for the both of you po. Kasi finally, magkaka-baby na kayo. At sobrang daming nai-excite sa pagdating ni Kidlat. O diba, naging Tagalog speaking ulit ako ngayon? May mga nag-request kasi nga mag-Tagalog na lang ako. Kaya yun, bahala na kahit bigsdak kayo ang accent ko. Ang importante, naiintindihan gihapon ninyo. Diba no? So, Auntie V, swerte talaga si Uncle Kong sa'yo. Siyempre, maswerte ka din sa kanya. Pareho kayo simple, mabait, at sweet sa isa't isa. Kaya hindi lang kayo swerte. Bless na bless pa. Ang sweet! At halatang makadiyos na mga tao. Kaya naman marami talagang nagsasanaol sa inyo. Yung totoo, may mga problema pa kaya kayo? Charil. Pero tanong ko lang, bakit ba Kidlat yung ipapangalan nyo kay baby? Bakit hindi na lang Thunder para mas sosyal? Ang simple nyo din pala ng mga tao. Sana ganyan din kasimple yung ibang mayayaman na, no? Yung humble lang ba? Down to earth. Yung hindi mayayabang. May iba kasi na apakayabang at apakataas ng tingin sa sarili nila. Akala mo tumatakbo sa eleksyon bilang santa? Simula ngayon, tawagin ninyo akong Santa. Charot. Oh, wag kalimutan ang Hil Kalangitan. 143 sa balota. Charot. Pero alam nyo yun, yung linyang hindi po ako mayabang, tas maya-maya lang, pak na yung pag-flex sa kanyang mga gamit at kayamanan. May linya pang hindi naman po sa pagmamayabang, pero bored na talaga pira ko dito ba? Wow! Shalan ka, girl. Chareng. Hoy, wala tayong pinatamaan dito, ha? Oops, iwas din. Baka ikay matamaan at magalit pa sa akin. Chara. Disclaimer lang po ulit, katuwaan lang po ito. Just for fun, kung Englishera ka. Ayaw ko kaya ng gulo. Hindi sana, nag-travel na lang ako pa Ukraine kung gusto ko. Pero back to Auntie V po. Ang bongga naman po yata ng pa-gender reveal ni Mayor Kong. May pa-helicopter po talaga. Helicopter! Pero buti na lang po talaga it's a boy, ano? Kasi kung pink yun, for sure, politiko. Pastilan. Joke! Kidding aside po, ang dami talagang excited na para sa paglabas ni Kidlat. Pero ito yung hula ko, kung ano yung first word na mababanggit niya soon. What's up sa inyo mga paa? Hindi kaya, power! What's up sa inyo mga pa? Power! Ang cute siguro ng little Kong na yan, no? For sure, magiging proud siya na ang magiging parents niya ay kayo. Na-imagine ko lang kung gaano ka-positive yung magiging buhay ng baby niyo. Kasi napaka-positive niyo po ng mga tao. Wala kayong ibang iniisip kung di mapasaya at tumulong sa mga tao, pamilya at sa mga kaibigan niyo. Pati na rin yung pag-vlog at mga negosyo niyo. Negosyante ka, ti! Grabe, napaka-business-minded na talaga nito ni Ate VI. Ganyan dapat. Dapat apat. Apat dapat. Charot. Hindi kung ano-ano yung iniisip at ginagawa. Kaya itong si Auntie V talaga, sobrang kahanga-hanga. Uy, Auntie V, dami ko ng compliment sa'yo ha. Bakit naman? Magpa-V-line cosmetics ka naman. Kahit isang lip tint man lang. Char. Seriously po, sabi ng mamshi ko, kakaiba daw po talaga yung joy kapag may kasamang bata sa bahay. Kaya deserve niya po talaga
ang kaligayahan sa buhay. Kaya biniyayaan kayo ni bro ng isang kidlat. Kasi alam niyang worth it kayo na maging nanay at tatay. Pero yun nga lang, hindi nga lang daw puro kaligayahan. Kasi most of the time, mahirapan din daw sa maraming bagay. Mahihirapan kang umalis na may kasamang baby at mahihirapan ka rin umalis na iiwanan yung baby. Pahirapan din sa pagtulog ng mahimbing, pahirapan sa pag-alaga at sa pagpabalaki ni baby. Pero worth it naman daw lahat kapag nakikita mo siya palagi at katabi. Sabi nga ni Skastakli, okay lang anak kong ilang oras ang masayang, di naman ako manghihinayang. Di ka nakakasawang tingnan, pagmasdan, pagmasdan, pagmasdan. O diba, singeris na ba? Pagmasdan! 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 Narirelate ko lang kasi kina Ma'am Shitin at Pap Ining ang ganyang sitwasyon. Pero awa naman ng Diyos, hindi naman sila sobrang hirap talaga to the bone sa pag-aalaga. Kasi andyan lang naman din sila Mama Mercy, Kuya Bensoy, Tita Jenny, Tita Joy, Tita Cindy Boy, Mami Jennifer, Nanay Nini, at iba pa. And for sure, kayo din dyan sa inyo. Maraming tagasalo sa pag-aalaga. Sino nga ba ang aayaw? Pag cute na ang nakikita. Cute. Sobrang pogi nito. Siguro kamukha talaga to ni Kidlat. Nakakawala nga daw ng problema eh. Kaya kayo dyan, mga stress sa buhay, mga loner, mga emo-emo, nahala, maghiram na kayo ng kapitbahay. Nahala, manghiram na kayo ng baby sa kapitbahay. Dandahan lang. Baka i-hire pa kayo bilang tagabantay. Iwanan na sa inyo palagi yung baby. Habang sila ay naglakbay-lakbay. Agoy! Balik tayo sa iyo, Auntie B. O diba, back to you? Balita ko po, may Beeline Skincare Teens Edition ka daw. Saktong-sakto, malapit na ako mag-13. Kaso, baka ma-expire na yan sa 2027. Sayang din. Char! Uy, baka may maninood na naman dyan, ha? Mamaya may magkukomment na naman. Kay bata-bata mo pa. Pag may make-up ka na? Ay, sorry! Chill lang po tabi. Watan ko nag-make-up dire. Nacho lang dyan ni akong beauty. Hala, nakapag-Bisaya tuloy ako. Ang dali kasi matrigger ng mga Bisaya, lalo na yung mga taga Cebu. Oh. Joke! Mababait po kami ha. Lalo na pagtulog, may hilik pa. Bait, Lord. So, hindi ko na po siguro papahabain pa. Tigil na natin to at may module pa. So, share ko lang po pala. Malapit na face-to-face classes namin this month na. Super excited ko na talaga. And of course, i-vlog ko yung first day ng face-to-face classes namin puhon-puhon. Pero syempre, hindi kasali sa school. Hindi naman ako magdadala ng cellphone dun. Ikwento ko lang sa inyo yung mga ganap, preparations and all. So, abangan nyo po yun! And again po ang TV, kung napanood mo man to, thank you po sa time at sana natuwa kayo. Pasensya kung na-disturbo ko kayo. Kung sakaling mapanood nyo to, pero kung hindi mo man ito napanood, okay lang din, hindi naman ito pinugsanay. May nagsabi pa naman na nalaya na daw kami. Okay lang yun, oy mga mari. Nag-vlog naman kami, hindi lang para sa mga audience. Para rin ito sa family namin. Para may babalikan at panonoorin. Many years from now, kasi remembrance na din ito. Kasi hindi na uso diary ngayon. Hello? Kaya okay lang kahit mahina na yung channel namin. Ang importante, ligon ang tuhod namin. So sa lahat ng mga nanood dyan, thank you so much po. God bless you mga Meg. And I thank you. Shout out kay Kong TV. Si Uncle Kong na naman ang isa shout out. Power! Pero Uncle Kong! Ay, pangit naman pakinggan. Uncle Kong na lang. Kasi ang uncle, tricycle, bicycle, rectangle. Sa Bisaya kasi, angkul, tricycle, rectangle, triangle, bicycle.
Viva!